Hello Violeta Natics, nandito tayo sa Barangay Kansamada sa aking farm. And itutur po kayo sa aking chicken poultry via wheelchair. So let's go! First of all, meron silang entrance na di Bluetooth. So ito po ay papasok po tayo. Dahil mangunga po tayo ng pork silog, egg silog, tocino roll. Hindi ko po ang ating chicken poultry at marami po itong laman ng mga chicken kasi in-order ko po ito sa Iraq. Ayan. So, papasok na po ako. Wait. Oh my God! Ang daming chicken. Come here. So, ayan, maraming chicken. Ayan. Nakuha na tayo ng itlog. One for ano. Wow! Wow! So, ayan. Pinili po silang lahat. Ang dami po ng mga pinundar ko. Okay, go! Huwag rin mamagbunayan usa. Oh, binugin ka, wat naliwat na ng gunay. Hinon mo rin magbunay din na iyo. Pag-amin ka mo. Wala ba may maamin? Ha? Wala may mayakan? Pagyakan ka mo. Oh, gano'n ka ginestress budak ni iyo. Kay kulang yung mga bunay. Hindi ko pala pinag-stress kaya ng adlaw, ha? Down. 1, 2, 3. Oh, dito. Pwede nga ako kang mahupay. Kayo nun waray magbunay. How ikaw? Ikaw. Ha? Sige, ayan. Manguna po tayo ng itlog kasi ano na natin po sa bayan. Babarter na po natin. So, ayan guys, nandito na po yung mga eggs na ano natin pa. Siyempre, ang dami. At marami pa po. Ayan.